Okay na, madam? Thanks. Thank you. Salamat. Tagahatid pa. Oo. Have a good day and positive light to all my subscribers, Repa Peeps, Ka-Vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan dito lang sa ating simpleng tambayan at YouTube channel, iBabe. And our new video content sa ating simpleng tambayan, iPhone 6 battery and home button, how to remove and replace new battery and home button with helping tips, healthy guides, and simple basic technique only here, our Simpleng Tambayan and YouTube channel, iBabe. And if you want to learn and experience but you don't have any idea or knowledge how to replace, how to remove, how to disassembly iPhone 6, how to replace new battery and home button, it's easy and simple. Just follow, support, subscribe. If you're not directly subscribed to my YouTube channel, please subscribe, like, and share, and popping our notification bell for more updated videos only here, our YouTube channel, iBabe. And please, pakiusap, don't skip all ads sa mga video tutorial natin. Our first step ng ating video tutorial, iPhone 6, how to remove, how to replace battery and home button. Make it sure yung ating reminder, always 100% check before this assembly. Don't forget yan before ninyo i-start or kaya gayahin yung ating video tutorial dito, yung step by step. Huwag nyo kakalimutan yan, napakalaga sa lahat ng mga katulad nating cellphone technician, vape technician, computer technician. Kailangan tinitroubleshoot muna natin, pinag-aaralan natin bago natin baklasin or kaya gawin yung isang bagay, gawin yung isang sira like ng ating video tutorial dito, iPhone 6, how to replace battery and home button. And our second step ng ating video tutorial, same pa rin sa iPhone 6, how to replace new battery and home button. Always, before you start, before you disassembly, prepare 100% your tools, yung basic tools. Ano yung mga basic tools na kailangan gamitin? Like ng screw, ng plastic spudger, yung pangbaklas natin ng battery like ng mga improvise, yung mga plastic spudger niyan, or kaya kung meron kayong mga mas maganda pa dyan sa plastic spudger ko, pambaklas natin, mahalaga po yan. Siyempre, hindi rin nawawala yung lacquer thinner, dapat naka-prepare lahat. And this is a very important guide at helping tips natin sa lahat ng mga subscribers natin, Repa Peeps, Ka-Vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at yung mga iPhone user like yung iPhone 6, how to replace new battery and home button. It's very important yung mga prepare tools natin yan para hindi tayo mahirapan at tuloy-tuloy yung trabaho natin. Once na kulang yung ating mga tools, mahihirapan po talaga tayo dyan. Unang-una, ano yung pwedeng maging mangyari or kaya like ng ma-damage yung mga ipapalit yung spare parts like ng home button and battery. It's very important yan at dapat nyo matandaan. For third step ng ating video tutorial, how to disassembly. First, kailangan yung i-remove yung 2 T6 screw do sa ilalim left and right side ng USB port ng Apple or kaya ng iPhone 6. Alam na ninyo yun kung saan tatanggalin yun. Second, kailangan ninyo gumamit ng metal spudger or kaya plastic spudger para may angat yung LCD screen ng iPhone 6. How to disassembly and how to remove yung LCD screen ng iPhone 6 na hindi magkakaroon ng crack or damage. Yan yung mga problema. And lahat tayo, kahit ako, bago ako naging cellphone technician, nakabasag rin ako ng LCD ng iPhone 6 dahil sa wastong hindi maayos na pagbaklas ng LCD screen ng iPhone 6. Ayan yung mga tatandaan ninyo. Ang pagbaklas po niyan mula doon sa ilalim, medyo iaangat yun ng konti at huwag nyo isasagad yung metal spudger ninyo. Once na umangat yan, mayroon naman siyang allowance mula sa LCD at doon sa mismong chassis. Yun lang itatandaan ninyo. Then, iangat ninyo ng dahan-dahan hanggang doon makarating kayo doon sa top ng LCD or kaya sa taas ng LCD at dahan-dahan yung iangat. Saka ninyo i-remove yung mga screw like nung first sa may battery. Kailangan yung muna-unahin yan. Yung screw nyan, dalawa lang naman yung screw nyan. Then, second, maingat ninyong tanggalin yung mga screw. Once na first time kayo magbabaklas ng iPhone 6 at hindi nyo kabisado, meron pong sizes at may mga
place yung mga screws mula doon sa LCD na pwedeng masira or kaya madamis ninyo. Ayun yung mga nagiging problema dyan. Kaya dapat once na magbabaklas kayo ng screw mula doon sa LCD, dapat alam ninyo yung mga screw kung saan nakakabit at saan yung place kung saan ninyo sila dinisassembly or kaya ni-remove. And our 4-step video tutorial, once na na-remove ninyo 100% yung LCD screen ng iPhone 6, just next, i-remove ninyo yung 2 screw mula doon or kaya 3 screw doon sa ilalim ng home button ng iPhone 6. Yun lang yung i-remove ninyo. Then slowly and always be careful once na i-remove ninyo mula doon sa connector or kaya sa flex connection ng LCD na nakakabit doon sa mismong home button. Dapat maingatan po niyan, hindi po niyo mapunit yung connection at yung pagkakabitan ng or kaya tinatawag nating ribbon or flex na pagkakabitan ng inyong home button. Once na mapunit or kaya madamis ninyo, pwedeng hindi na magamit yung home button na binili ninyo. Mas lumaki pa yung naging problema at medyo mas mabigat dahil kailangan nyo umanap ng isang connector mula dun sa home button. Don't forget yung always reminder natin once na magpapalit kayo ng home button ng iPhone 6. Now, our 5th step ng ating video tutorial, ito medyo mahirap o kaya critical yung gawaan sa pagpapalit ng battery ng iPhone 6. Dalawang klase po yung medyo mahirap o kaya pahirapan magbaklas ng battery ng iPhone 6. First, unahin natin yung pinakamadali, yung mild na pag-remove or kaya madaling pamamaraan ng pagtanggal ng battery ng iPhone 6. Once na replacement na yung battery ng iPhone 6, madali na po siyang baklasin. Napaka-easy na lang pong baklasin yan using your plastic spudger or kaya yung metal spudger. Pwede mo siyang mabaklas kagad or kaya kung dual adhesive tape lang yung nakakabit sa kanya, mas madali siyang baklasin. And in seconds, yung pinaka hard na mahirap at medyo once na original at yung hindi pa nababaklas o napapalitan or kaya replacement yung battery ng yung iPhone 6, napakahirap po tanggalin yan. Kung napansin niyo sa ating highlight screen, sa ating video tutorial, yung white sticker niya na dual adhesive, napakahirap po yan baklasin talaga. Sa mga original, mahihirapan po talaga kayo. Kailangan yung gumamit ng metal spudger o kaya ng plastic spudger using layer thinner para lumapot po yan. Dahil once na original po yan, napakahirap pong i-remove talaga yan at mahihirapan talaga. Promise po, yung sinasabi ko sa inyo at masusubukan po niya once na original pa yung inyong unit na iPhone 6. And our last step, yung pinali ng ating video tutorial, iPhone 6, how to replace, how to remove battery and home button 100% fixed and done. Any suggestion or question, that's directly drop our video tutorial dito sa ating Simpleng Tambayan at YouTube channel, iBake. Don't forget, don't skip the ads sa lahat ng mga video tutorial natin at maraming salamat muli sa lahat ng mga subscribers natin. Always God bless.